Mga kalingap, andito kami sa bahay nila this guy. Magandang hapon po. Madala kaming bigas kasi kailangan po nila talaga ng bigas. Lalo't madami pong mga bata. Alaga. Yan po, para walang butas. Salamat Sir Alvin, malaking tulong po ang bigas. Salamat po. Wala pa si Puti nasa school. Yung naalala ko Sir Alvin, sabi ko. Nagtataba ka na? Oo nga Sir Alvin, sabi daan nagtataba akong dikit Sir Alvin. Pansin ko nga din po Sir Alvin kasi si Kylie, dinudulagan ko Sir Alvin pag nadidi. Pag gabi lang siya magdidi, pag umaga, tigang dulagan mapunta ako Kala sa trabaho. ko meron din siya sa bote. Meron man Sir Alvin, kaso dahil siya sanay. Kumbaga na siya. Ilang, man na si baga? May gatas yan Sir Alvin, o paghapon lang na timpla. Magtatatlo na siya o ano? Tatlo po Sir Alvin. Tatlo na siya. Sa December po. Ay, matagal-tagal pa. Opo po Sir Alvin, may sa electric pan. Mahal po naman sa electric pan sa Parax. Mainit igli. Yan po mga kalingap po. Yung inano ni Cedric yung Salamat dun sa extra yung man yan. Salamat Sir Alvin, malaki ang tulong sa amin ang bigas at yung bigas Sir Oo Alvin. nga eh. Tinignan ko yung vlog natin Sir Alvin. Sabi ko ilang araw na daw ang post ni Sir Alvin yung vlog na nagdala kang bigas Sir Alvin. 11 days lang, sabi ubos na si bigas. Sabi ko 11 days. sabi ko hala. 11 days lang yung 25 kilos. Yung nagdala ka ng bigas tapos may pinakita pa ako sa yung sobra doon sa bigasan namin sa sako. Sabi ko, ay hala, ano pala? Talagang mabilis Sir Alvin maubos ang bigas. 11 days lang. Sabi ko, ay ingay, maggrabe na palang tayo magkain. Sa isang araw Sir Alvin, ano ang nasasap na? Mga 2 kilo mahigit. Kahit umaga man, minsan lang kami magsapna. Kung umaga pa, araw-araw magsapna. Sa Pinay ko gayud Sir Alvin. Kaya talagang malaking tulong ang bigas Sir Alvin. Maraming salamat po Sir Alvin sa bigas. Maano kita pati, malipot-lipot Sir Alvin, mamaya. Mainit Kape na lang. Sir Alvin, makalabang. Hapon naman, kape na lang. Ayan si Kuya Joel, kape lang din. Salamat Sir Alvin sa bigas, talagang malaking tulong. Salamat po. Mahal pati na ang bagos Sir Alvin. May baratuhan man na kay Ate Jeanette. 45 na bili kami doon. 45? Oo, 45 na dati 55 baga. Yan, medyo masarap-sarap na yan kaysa sa 45. Ito, mga 50 ito Sir Alvin, 50. Diyan may 45 tigda dayo Sir Alvin, mura na ito. Dati nga niya ang mura 27 Siguro nasa 50 nga yan, 50. Iyo po Sir Alvin. Mga iyo to 1 2. Ano yan, dinorado? Yan, sarap yun Sir Alvin. Dala mo nung nakaraan tong panda, mabango. Yung panda? Oo Sir Alvin, mabango. Sabi ko, anong bagas yan? Mahamot. Tapos pag natakal kami Sir Alvin, mahamot talaga. Sabi ni Andak, ay iyo, mahamot talaga yung bagas. Mahamot Sir Alvin. Yung panda pala. Oo, yung panda Sir Alvin. Wala pa yung mga mga bata. Opo, Sir Alvin, hintay natin yung mga bata, mga kalingap. Salamat Sir Alvin sa pagpunta mo. Salamat sa pag-vlog mo sa amin. Talagang maraming ano na yan? We are family na. Opo, Sir Alvin. Family tayo. One kalingap, one family. Yan, sabi ni yung tinutulungan baga, parang nagpamilya mo na din. Opo, Sir yung mga Alvin. beneficiary na bablog. Oh, may gatas ka. Bibigyan, gatas. Yan po mga kalingap, si Calvo, binata na. May bata ka na ata, may jowa ka na? Ah, wala pa, wag ka muna magjowa ha. Nagpupugi ka pati. Yung ngiti Ngiti tagumpay ano na ng mga mo, kapatid mo Dati ang kulay niyan itim, Ngayon na. Ang damit madumi, yan Sir Alvin ay makulit sa school. Buti na lang wala akong na Sir Alvin, pinagpipray ko din niya na sana si Calvo ay wag bagang magsuntok sa kaklase niya. Yung naalala mo Sir Alvin, at yan, malikot. Malikot, baka may tusok ng bulpin sa mata, yung nabulag baga. Ay Diyos ko, sabi ko. Kaya isa din yan Sir Alvin sa prayer ko na si Calvo. Wala akong nalaman sa teacher na mag-chat na. Si Calvo mayroong nasuntok. Ay,
hala, nakabahan ako. Kaya sabi ko, ay wag ako sanang ma-chat ng teacher na araw. Kaya, sabihan mo siya. Anahin mo siya. Sabi ko, pag ikaw nakatusok ng mata o may nabugdaan ka, kukurong ka, tapos yung mata mo ipapalit. Natatakot lang si Ipapalit yung mata. Kasi puti, Sir Alvin, nagkadarap. Andito si Puti. Dulaga na si Puti, yung mga kalinga po. God bless. Kamusta na? Pag-aaral. Binagaragan ko po. Sabi ko, magpayong ka kay Kalbo. Dami mo ding paaral Ilang taong ka pa lang? 18 Ay, 20. Sir Alvin. Malay ko baga mukha ka kasing 18. Kahit ano yan, uutusan ko na yung Sir Alvin. Madaming pinapaaral po si this guy. At, ay, Puti, sponsor sa pag-aaral ni Puti. Kasi may mga honor. Ma'am Claire po. Sige lang. Okay lang. Ito mula kay Ma'am Claire. Ayan. Maraming salamat po, Ma'am Claire. Para mahawakan mo naman. Mamaya ako na maghawak. Pero ang mabudget niya, siyempre si ate mo. Sir Alvin, pinapahawak ko para ma-feel niya, Sir Alvin. Maraming salamat po, Ma'am Claire, sa walang sawang pagsuporta po sa pamilya ko po, kay Puti po sa pag-aaral. Maraming salamat po. Ang tagal na din nagtutulong ni Ma'am Claire, Sir Alvin? Oo, every month may may Marami pong salamat, malaking tulong po ito sa pag-aaral niyo po. Opo, salamat po talaga, Ma'am Claire. Maraming salamat po sa blessing. Nawa ay ibuhos po ni Lord ang biyaya sa buhay mo at lagi po kayong ingatan ng Panginoon. Sila Ninong at Ninang din po, maraming salamat po sa napakalaking blessing na bakod, Sir Alvin. Makita mo? Hindi pa natin, Sir Alvin, papakita. Sa sunod na lang. May Sir Alvin, may pintuan Sir Alvin, si bakod. Maraming salamat po talaga, Ma'am Claire, sa blessing yan. Salamat po, Ma'am Claire. Wala akong sa kwartahan. Alam ang kwartahan. Yan. Lagay mo dyan. Ilak mo Yan. Maraming salamat po, Ma'am Claire, Merienda tayo, Sir Alvin. Ay, may pamerienda lagi si Pati si Kuya Joel. Sabi naman tinapay pa kulang ito huwag na. Huwag ka nang okay na yan. Hati-hatiin na lang natin. Kulang yan sa bituka, Sir Alvin. Malaki ang bituka natin. Okay lang kami. Tama, merienda. Salamat, Sir. May dara pa yung bagas ni Sir Alvin. Yan po, may bigas pa. Salamat talaga, Sir Alvin, sa bigas. Diba, sabi mo, Sir Alvin, nag-chat ka na kung anong mga pangangailangan ng bata, ng mga, mga baon-baon. Sabi ko, baga, Sir Alvin, nag-chat ako, bigas na lang po, pinaka-importante sa lahat. Bigas talaga, Sir Alvin, at napanood, wala na kami bigas. Meron man, Sir Alvin, sabi nga ni Lord, wag tayo magsasabing wala, dapat laging meron. Pero man, Sir Alvin, kaso lang, sabi ko, bigas na lang, at baga, Sir Alvin, mas kailangan ba ganing namin at madami po kami. Yung vlog mo, Sir Alvin, ay ko makapaniwala na 11 days lang pala si bagas na. Ubus agad? Oo, Sir Alvin. Madami tsaka na yung mga matataba na. Sabi man nga si Puti mataba na. Nagtataba nga ni Sir Alvin. Si Mary Friends lang wala, nasaan pa, wala pa alas 4 na tayo nalabas yung Sir Alvin, minsan na-practice ka rin yung may practice. Ay, nagsasayaw. Ay, Sir Alvin, nag-order ako ng niyan. Susuotin yung palda, ako na lang magtatahi. Tila lang ito. Uy, marunong ka magtahi. Rasag-rasag lang para hindi na magbayad. Alak. Hindi man, Sir Alvin, mapanood ako sa YouTube para very good. Kapanoorin mo lang sa YouTube tapos gagawin mo na. May talent ka pala. Gakudan ko maanggot ito, Sir Alvin. Lagyan lang ito, Sir Alvin, ng ito bagang garter para daihaka. Kaysa ipatahi sa iba, mabayad ka pa. Mahal, Sir Alvin, yung nagpatay isang uniform niya. Pero may design yan. Kala mo yung design yan. Wala man, Sir Alvin daw. Wala man. Basta palda lang. Palda lang siya. Tapos may garter iyon na. Tapos puting bado. Tapos may pamaypay sila, Sir Alvin. Sabi ko, dati ganun din ako, Sir Alvin, nung nag-aaral ako, nagsasayaw din kami sa ngayon sila na, Diyos may perdonas. Puti, timplan mo si Sir Alvin, saka si Kuya Joel kape, ha? Yan, may bayad pag, mo, ha? Sa
Salamat po Sir Alvin sa pag-vlog sa amin dahil sa iyo nakakaranas kami na maahon-ahon na buhay na maano din Sir Alvin magreginhawa. Kaya salamat sa Tsaka ano masaya baga. Everybody happy. Ano? Yes, Sir Alvin. Marami kang napapasaya na Opo, salamat nanonood. po, Salamat Siyempre po kami sa din mga viewers. napapasaya nyo kami sa ano. Oo, salamat po. Nakaka-amaze ba? Pag tao ako Sir Alvin napapasaya na uugma din ako. Sabi ko masaya man pa lang sa pakiramdam na may napapasaya kang tao. Tapos minsan ikaw may napapasaya ka pero ikaw malungkot. Ayun. Malungkot. Minsan nangyayari yun sa'yo. Sir Alvin, Nakakapagpasaya ka minsan, pa lang. halimbawa Ikaw nagbablog malungkot. ka Sir Alvin, malungkot itong araw ko. Siyempre Oo. may minsan may nadadala tayo, tapos may ano tayong nararamdaman. Tapos napapanood ko ang vlog mo, may mga comment na, nakakatuwa naman si this guy. Sabi ko sa isip-isip ko, mabuti pa po kayo na masaya. Tapos ako malungkot, joke lang po. Oo. Minsan Sir Alvin, Pero ngayon, malungkot ka o masaya ka? masaya Sir Alvin, may bigas ako. Salamat po Sir Alvin sa bigas. Salamat din po kay Ma'am Claire. Ayun po, Salamat po talaga Ma'am Claire sa pagtitiwala kay Puti tsaka sa akin din Sir Alvin. Sa beauty ni this guy. Iyan Sir Alvin, salamat. Ito may reference ito Sir Alvin. Aayusin ko at baka magalit yun sa akin si may reference tag pinangit kong tahian Sir Alvin. Intero pa si Sir Alvin excited sa basayaw niya. Sabi niya sa akin, taasa niya magpatahi da siya kung ano-anong gastusan. Sabi ko, kahit di ka na dyan magsali dyan sa karinyusan niya. Sabi niya, lahat kami masali. Sabi ko, wag mo akong sisinungalingan. Kasi yung nag-aaral ako, ang sabi ng teacher lang kung sino ang gusto lang magsali dyan. Tapos sabi niya, sa grades din ito ate. Sa grades din ito ate. Di, pinabayaan ko Sir Alvin. Sabi ko, sige bahala ka. O, di, Para makapasa daw. opo, makapasa Sir Alvin. Sabi ko, sige na, ako na lang matay. Ay, may bisita. Ay, may mabili. May mabili po mga kalingap. O, sige, sige. Matemprano. Matbenta ang tindahan mo, no? Ayun man Sir Alvin. Kumpleto po yung tindahan nila mga kalingap. Nami-maintain po ni this guy. Dahil ko talaga nagbaba. Ayan, no? Nami-maintain niya. Napapaikot po niya mga kalingap. Uy, Puti, okay na yan. Pinag-gusto timpla ng ano, kape. Si Kalbo din, magkape din si Kalbo. Kape kakalbo. Ayaw mo? Pag binata na nakape na, binata ka na baga. Pinata ka na. Baka may Gwapo bata pati ka ano, na. pahili. Sir Alvin, Patingin sabihan daw. mo si Puti Gwapo din. pati, uy. Sabihan mo, wag mo na magjowa sila. Ay, bawal. Alam man yan ni Puti, ano, bawal mo na mag-jowan. Agutag ka rin di, oh. Sige yan po mga kalingap. Oo. Ayan, mga kalingap. Masarap dito ang ano. Salamat Sir Alvin. Mapas inuutusan. Maganda talaga dito. Mainit na po ang panahon. Oh. Yan. Sir Alvin. Napaka ano at may mga sinampay po siya. Ano. Yan. Swerte Sir Alvin. Oo. Walang ulan. Kaya bilo na maglaba. Bukas malaba Libre pa lang ako. ano. Ang iba pinapalabahan. Pinapalaba. Sabi ko nga ni dyan Sir Alvin, sinong gusto magpalaba, magpagabi, available ako, habuman. Ayaman at mayaman ka Yung na iba daw. Sir Alvin, sa ate tata, nagpagabi yun sa akin. Oo. Sabi ko, sa susunod ako naman daw, tapos sila at Lala na palaba Sir Alvin. Yung iba, sabi ko, ako na malaba, kaso lang, Nahihiya baka na barato, dapat mahal. Joke lang, Nakuha Sir ko po Alvin. pala ng ano, mga Yung labahan. labahan, Sir Alvin, yun nga ang Tsaka gusto na ko. nakikipagamasan ka ba? Gamasan, Sir Alvin. Gamas Minsan, sa Bisaya, 1,000. gamas Oo, din gamas. yun. Yung sa ate tata, binigyan ng 1K, Sir Alvin. Kaya tuwa-tuwa ako. 1K? Ganado akong maglaba. Ay, maggabi, Sir Alvin. Magama, sabi ni si Drek. Malaki na yun. Oo, sabi ni si Drek. Bakit daw at sikat ka daw? Kaya Dahil 1K? Sir Alvin, mabuot. Mabait. Bata pa ako, kilala ko din Oo. Sir Alvin, tinutulungan din kami. Tapos yung Sir Alvin, si Drek. Sabi daan ni si Drek, sige na lang ang tanggap mo makigabihan. Pag ikaw pinagabi na malalaking damo, sige, bahala ka, maiyak ka talaga. Sabi ko, dahil basta mahal ang bayad. Kasi ate Chin din Sir Alvin, napalaba minsan, saka napagabi. Kaya ako. Hindi na ako nakakaluto-luto pag umaga. Minsan, nakaka-extra akong trabaho. Masaya ako, Sir Alvin. Sana nga, Napapansin ko pati nag-ano na yung mga buhok mo. Baka napapabayaan mo ng sarili hindi mo. man Sir Alvin, okay lang yan.
Basta ang nagtatawa. Sabi ko nga kay Cedric Tig, itong share post baga Sir Alvin. Hindi mo man ako napariban ng Pasko, baka sa Valentine. Sabi ko kay Cedric, grabe singirit! Sabi ko, joke man lang yan. Ayaw ko man Sir Alvin na yung trabaho niya, maghapon siya, tapos iririban. Di sa Valentine's, magde-date man kayo. Sabi ko nga kay Cedric, no, kailan mo kagabi? Kailan mo man ako i-date? Sabi niya, ang OA mo, ang mahalaga, magkasama tayo. Sabi ko, hindi yan OA, minsan man lang. Sabi ko, no, kailan mo ako dinate? No, kailan na? Sabi ko, matagal na. Magjowa pa tayo. Sabi niya, okay lang yan, ang mahalaga, magkasama tayo. Sabi ko, minsan man, i-date mo ako. Babae man ako. Dapat ano ba ninyo, renew nyo yung, yung init ng pag-ibig. Yan, ang init-init. Ano, Sir Alvin? Kape na tayo. Mainit po, ano? Naalala ko yung sa init ng... Ikaw din, Sir Alvin, mag-date ka mo ni Ma'am Nina. Maalaala nyo ang mga pinagdaanan nyo. Mamaya ma-date kami. Salamat sa Lord. Opo, Sir Alvin. Mahalin natin ang mga asawa natin, Sir Alvin. Dahil sila ang makakapit. Isa asawa lang. Ay, iyong. Hala. Madami. Halaalo, Sir Alvin. Joke lang yan. Walang mga ang isa nating asawa. Yan. Ang nag-iisang asawa. Ayan, nag-iisa lang. Magagalit si Lord. Opo, Sir Alvin, ang mga nagkasala tayo. Yan. Si Kalbo, sige na pala ako. Okay lang, madami ng ano. Uy, magkuha ka mo. May pa, po talaga si, si this guy, may pa merienda po, lagi. Kahit na mahirap mag-budget, may pa merienda. Dapat dahil kita nagugutom. Sabi nga kay ni Pastor, pagod na ang atin, katawan, lupa. Dapat itreat natin din ang katawan. Minsan, merienda mo Yan namin. po. Tinapay po na may Ayan. Sige. Oh, may gatas. Thank you. Inuman na, padalo lang si Kalbo. May pa merienda po. Oops, yan, salamat. Kain po tayo mga kalingap. Yan po si Mary Friends, dalaga na po, mga kalingap. Yan. Wala pang jowa? Wala pa? Wala pa? Wala, pati ka na, delikado. Dalagang-dalaga na, Nung na Mary Friends ang pag-aaral. Mukhang pawisan ka. Saan ka galing? Hindi mag-class si Sir Alvin pa. Nag-practice ka daw ng sayaw. Nag-practice ka daw ng sayaw. Opo, Sir Alvin. Yung karinyosa po. Oo, sampol. Sampol, lahiya po, dalaga na. Sige, pass ka at dalaga, tama na. Nahihiya na. Yan si Alvin, sabi ko mag-ayos na. Salamat pala dito, this guy ulit. Masarap ang kape nyo. Bakit masarap ang kape dito? Natimpla din naman ako. May halo yung pagmamahal ni Puti, Sir Alvin. Binigyan siya ng rasyon. At sige, advance na lang sa inyo. Advance Happy Valentine's. Yeah! Advance Happy Valentine's. At sige, na din kami. Yan, yan. Talagang sweet mo talaga si, this guy, Mahal ko iniyo, tama Valentine's. Date niya ako ay. Maraming salamat po, Ninong at Tina, kay Ma'am Claire at lalo na sa iyo din, Sir Alvin, sa pagdala ng bigas. Sabi ko nga kay Cedric, huwag ka nang mag-alala at madala si Sir Alvin ng bigas. Sabi ko, Sir Alvin, madala si Sir Alvin ng bigas at nag-chat si Sir Alvin kung anong mga pangangailangan ng bata. Sabi ko, bigas na lang. Ano po, Sir Alvin? God bless ulit sa inyo, Kita-kits na lang sa Alvin, maraming salamat sa next time. Opo, maraming salamat po, Sir Alvin, sa Panginoon. Maraming salamat po, lalo na po kila Ninong at Ninang. Maraming salamat po sa napakalaking blessing na hindi namin lubos akalain, Sir Alvin, hanggang ngayon. Hindi kayo makapaniwala. Nagtataba ka na pati, Oo, nagtataba ako, Sir Alvin. Oo, nagtataba na kayo. Mataba pa yan sa akin, Sir Alvin. Oo, mataba pa yan si Mary Franz. Mataba yan sa akin pag nagkilugar ang... Tsaka tuloy-tuloy din yung trabaho ni Cedric. Bihira na lang maputol. Opo, Sir Alvin, matatapos. Opo, Sir Alvin, salamat din sa bigay ng trabaho, Sir Alvin, kay Cedric, sila Ninong Ninang sa pagbigay trabaho. Kaya malapit basta tuloy lang kayo sa Panginoon at huwag kang magbabago sa kasipagan mo, Cedric. Yan, pag nagbago ka, kita mo yan. Kita. Hindi man
Joke lang, Oo. Sir Alvin. Sa bagay, ano man yan, pag basta nakasanayan, ano? Opo, masipag man niya, Sir Alvin, hindi na nga nag-aral para magtrabaho siya. Yung bata pa siya, grade 5 lang siya, hindi na siya nag-aral at gusto niya na magtrabaho. Mukha ang pera, gusto niya ng pera. Pwede man yan sa mga TESDA. Ano? Mag-aaral ka ng testa. Oo. Mag-aral ka pa? Ako, hindi na. Mag-aaral ka, pero hindi ba yung katulad ng aral nila? Yung TESDA, baka mga special skill. Ay, God ingat po. bless. God bless po sa atin lahat. Bye-bye.